Tonight my dear brothers and sisters in Christ we listen to the twin miracles of the multiplication of the loaves and fish and the feeding of the 5000 Ito ay dalawang magkasunod na himala na ginawa ng ating Panginoon sa harap ng napakaraming tao. Ang una, ang pagpaparami ng tinapay at ng isda. At ang ikalawa naman ay ang pagpapakain sa napakaraming tao, limang libo mga kalalakihan pa lamang, hindi pa nabibilang ang mga kababaihan at ang mga kabataan. My dear friends, the gospel reading for tonight is the only miracle of the Lord that will be found that is repeated in all the four gospels. The version that we read tonight is the version of Saint Mark. Subalit itong ibanghelyong ito ay mababasa rin natin sa Ibanghelyo ni San Mateo, Ibanghelyo ni San Lucas, at Ibanghelyo ni San Juan. Ano ba talaga ang nangyari noong mga panahong iyon? Ang mga tao ay patuloy na sumusunod kay Jesus kahit saan siya pumunta ang ating Panginoon ay nagpapalipat-lipat sa iba't ibang lugar, nagtuturo ng mabuting balita, nagpapagaling ng mga may sakit, ang mga pilay nakakalakad, ang mga bingi nakakarinig, ang mga bulag nakakakita, ang mga pipe nakakapagsalita. Subalit hindi dito natatapos ang ginagawa, ang gawain ni Jesus. Kahit saan siya pumunta, sinusundan siya ng napakaraming tao. Hindi dahil sa mga himalang kanyang ginagawa, subalit nakita nila sa pagkatao ni Jesus ang isang di pangkaraniwang bagay na hindi ginagawa ng sinumang tao. Kaya nga sa kanilang pagsunod, minsan isang araw, inabot sila ng takip silim. Nagdidilim na, kumakagat na ang dilim. Nakita ng Panginoon na padilim ng padilim at naroroon pa rin ang mga tao hindi umaali sa kanyang harapan. Sabi ng mga alagad, Panginoon, pauwiin na po natin ang mga taong iyan. Napakarami, hindi natin mapapakain malapit na ang oras ng hapunan, magugutom ang mga iyan. Subalit ano ang sagot sa kanila ng Panginoon? Sabi sa kanila ni Jesus, Give them some food yourself. Bigyan ninyo sila ng makakain. Mga kabatid, kung ating pagninilay-nilayan, ang ibanghelyong ito ay marami tayong makikitang mga sagisag sa iba't ibang bagay. Halimbawa, napansin ninyo na pinaupo ni Jesus ang mga tao sa damuhan. Ano ang ibig sabihin ng may damuhan? Anong, anong weather? What weather was it when the people were asked to sit down? Ano ang panahon noong mga arao na iyon sa ibang bansa alam natin na they have four seasons winter spring summer and fall if there is grass it cannot be winter if there is grass it cannot be fall if there is grass it cannot be summer it must be Springtime. Ano ang sinasagisag ng springtime? Spring reminds us of life. Spring gives us hope. Spring symbolizes new life. Kaya nga't nung paupuin ng Panginoon sa damuhan ng mga tao, ay ang maaaring panahon noon ay springtime. Lumalabas na tumutubo na uli ang mga halaman at ito ay sumasagisag na kung kasama natin ang Diyos walang anuman tayong pagkukulang. Alam ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Mga kabatid, the hungry people who gather around Jesus in this particular story are symbolic of the human race is starving from the time of Adam and Eve for what will satisfy. Ano ba talaga ang magpapaligaya sa tao? What will really satisfy man? But in imitation of our first parents, Adam and Eve, we have tried to fill up. The emptiness in our life with things that we thought could satisfy, but nothing satisfies. Not wealth, not pleasure, not power, not honor, not the love of domination, none of these works. None of these things satisfy. Walang bagay na nakakapagbigay sa tao ng anumang How do you say satisfy? How do you say satisfy? Sa Tagalog ng uh, nothing. Nothing <laughs> mahirap Tagalog, Nothing can satisfy the hunger of the human heart nothing can satisfy the hunger of the human spirit give them some food yourselves the lord said to the disciples my dear friends that is why we keep on coming back pabalik-balik tayo sa misa it's the same mass every day and yet we keep on coming back Pabalik-balik tayo because only God satisfies. Only God fills our hunger. Only God quenches our thirst. Amen.